Ang ama ang nagsisilbing haligi ng tahanan at siya rin ang nagsisilbing gabay upang magkaroon ng matibay na pamilya. Pero paano kung sa isang iglap, mawala at bawian ito ng buhay? Wala na po siya. Patayin na siya. Wala na pong maghahatid sa mga anak ko na nag-aaral. Wala na silang tinatawag na papa. Sa isang barangay sa Naga City, may isang pamilya na daing ang hustisya sa hindi makatarungang pagpanaw ng kanilang padre de pamilya. Ang kanila kasing haligi ng tahanan ay aksidenteng nasangkot sa isang trahedya na kumitil sa kanyang buhay habang nasa trabaho. Sa pag-uumpisa ng buwan ng Pebrero, taong kasalukuyan, nangyari ang hindi inaasahang pagkamatay ng isang security guard. Ang dahilan, pag-aaway ng mga kabataan sa isang bar sa Dayangdang, Naga City. At ayon sa kwento ng anak sa aming programa, yung papa ko po, duty po siya sa isang bar po dito sa Naga. Siyempre po, guard siya po. May nangyaring gulo po sa loob ng bar. Ang nangyari po, nag-awat po siya. Yung inawat niya po, naging wild po siya. Yung mga guard po, pinapatulan niya na po. Wala po sa kanyang nakakaawat na po. Then yung papa ko po, siyempre po, pwersahan na pong gumamit yung electric po baga, yung parang pang-depensa po nila as mga guard. Ginamitan po nun ng papa ko. Yung lalaki pong inaawat niya, sinuntok po siya, binulungan po siya ng suntok at saka sipa po. Tapos yung papa ko po, makikita sa CCTV na hinihimas niya na yung pisngi niya po kasi po, nararamdaman niya na po yung sakit. Nakrak po yung ngipin ng papa ko dahil po sa lakas po ng persa ng pagsuntok. Dagdag reklamo pa ng asawa ng biktima. Nagpapadala na po yung asawa ko daw po sa hospital. Ang sabi daw po ng pulis, wag na muna at hindi pa tapos ang interviewin. Sabi ko po, bakit po hindi dinala kung wala akong sakit? Talagang ako po susugod doon sa pulis at sasalitaan ko po sila. Bakit ginawa nila yan sa asawa ko? Hindi rin daw umano naging madali ang paghingi ng asistensya mula sa ahensya ng kanyang asawa. Maging ang mga ito ay umiiwas na umano sa responsibilidad. Nung mga araw na yun, ma'am, nang mangyari itong krimen, kinausap ba kayo na agad ng agency ng tatay nyo na maaaring maipabot na tulong mula sa kanila? Wala po. Inaasahan ko nga po na tutulong sila sa amin kasi nga po, hindi naman po within the day nakipag-contact sa amin sila eh. Pero nag-contact po sa amin yung secretary, sinanong po kung kailan po yung leaving ng papa ko. Nag-reply po ako doon, nagsabi ko, March 7 po dapat yung leaving, kaso naurang po ng 11 kasi nga po, hindi pa po kami fully bayad doon sa funeral po. Tapos sinin lang po ako, wala na pong response. Yung secretary po mismo ng Mansonic Security Agency, ang sabi niya po sa amin, yung kaya lang daw po nilang ibigay is 3,000 to 5,000 kasi yun lang din daw po yung halaga ng buhay ng tao. Kwento nyo ba, ma'am, na before or mangyari itong insidente ay naka-duty yung tatay nyo? Opo, alam po nila doon po sa posto, makikita po na naka-uniform pa po yung papa ko habang nire-revive po ng mga nurse at saka doktor. So maliban dito sa 3,000 pesos na ibibigay daw sa inyo, ano pa yung mga ino-offer nilang tulong mula kanila, ma'am? Wala po. Hindi po na po akong mag-post kasi po wala po silang binigay sa amin mula nung nakaburol si Papa, kundi yung pong stand na bulaklak, yun lang po, wala na pong iba. Kahit po magbigay sila, hindi naman po namin yung tatanggapin na 3,000 po, sabihan po kami na ang halaga ng buhay ng tao, 3,000 to 5,000 lang po. Ating tinawagan rin ang Mansonic Security Agency sa Naga City upang maimbitas at alamin ang kanilang panig, ngunit mariing tumanggi ang kanilang ahensya na magbigay pa ng anumang pahayag.
Ayon kay Mabel Olpate, administrative staff, ay wala daw sila nga pagkukulang sa pamilya ng namayapang si Joel. Unang-una po, wala silang karapatan na magsabing wala silang pagkukulang kasi hindi naman po kami magkakaganito. Kung from the start po, hindi ganito yung mangyayari. Kung talagang pinanindigan nila din sinasabi nila po na wala silang pagkukulang. On duty po yung papa ko kahit saan po kami pumunta na 40, alam namin na tama po kami kasi on duty po namatay yung papa ko. Wala silang karapatan na sabihan na 5,000 lang po yung halaga ng buhay ng papa ko, ng tao. Pwede lang pong baliktadin. Sila po yung magpagnas doon, sila po yung pumalit doon sa papa ko. Bibilan ko po sila ng bulang papa yun, mangungutang po. Bibigyan ko sila ng 3,000. Hindi kami magkakaganito. Kung talaga yung sinasabi nila, totoo na wala silang kapakayaan. Agad naman tayong nakipag-ugnayan sa tanggapan ng Department of Labor and Employment Camarines Sur Provincial Office upang mabigyan ng tamang aksyon itong alalahanin ninyo laban sa Mansonic Security Agency. At ating nakausap si Ma'am Sairi Cabredo, ang Provincial Labor Information Officer. Ayon sa kanya, maaari nang masimulan ng proseso ng formal na nyong reklamo at personal na din na dumulog sa kanilang opisina sa anumang oras para sa makapagsampa na ng reklamo. Bilang aksyon ng aming programa, agad kaming pumunta sa bahay ng biktima para samahan sila sa DOLE upang maghain ng formal na reklamo laban sa Mansonic Security Agency. Tatry daw po nila na kontakin ngayon yung agency, mapadalahan ng email dito sa Naga po, sa Dayakdang, para po makausap namin tapos mapag-usapan nga po doon about doon sa nireklamo namin. Ngunit sa araw ng kanilang paghaharap, hindi lumitaw ang ahensya sa opisina ng DOLE. Dapat po makakausap namin ngayon yung representative ng agency po. Komplikado ngayon kasi nga po hindi napaabot sa kanila yung sulat kasi wala na sila dun sa address na binigay namin dun sa DOLE. Lumipat na po sila. Dahil nag-iba na umano ang address ng ahensya, mahihirapan umano silang maghain ng kaso. Yung naging payo sa amin ngayon ng DOLE po is kumuha na po kami ng position paper para agad-agad na din pong ma-file ng case at maakyat na po sa pagkakaso po. Ngunit dahil porsigido ang pamilya na masampahan ng kaso ang nasabing ahensya, hinanap namin sa Naga City ang bago nilang opisina. Naglakad. Asan? Naglibot. At nagtanong. Binago na po bang agency DPU kang guard? Bago na din po. Sa loob ng mahigit 4 na oras na lakarang paghahanap, natunto namin ang bagong opisina ng ahensya sa looban at hindi mataong lugar. Agad namang napalitan ng matinding ginhawa ang pagod ng mag-ina dahil ngayon tuluyan na nilang maisasampa ang kaso. Yung sinasabi nila na wala sila naging kapabayaan. Unang-una kung wala silang naging kapabayaan, hindi na sana aabot po sa ganito eh. Sila pa po yung matapang. Hanggang ngayon, sila pa po yung parang nag-aano sa amin na magkaso, ganyan. Wala silang pagmamahal sa empleyado nila. Wala silang awa, wala silang pagmalasakit. Kumbaga po, yung pagtulong man lang nila, dapat lagi pong andun kasi nga po, naging empleyado po baga nila si Papa. Wala naman po sila masabi kay Papa kasi naman po nung Papa ko yung trabaho niya. Tapos ganyan po yung gagawin sa kanya ng agency. Baka walang kwenta po. Sinubukan din ng aming team na kunin ang panig ng ahensya, ngunit hindi na ito nagbigay pa ng komento. Sa ngayon, gumugulong na ang kaso laban sa suspect. Magbabayad yun sa ginawa niya. Hustisya, tsaka yung responsibilidad
ng agency na pilit po nilang tinatakbuhan, tinatanggihan. Pilit po nilang kinakaila na wala silang naging kapabayaan. Hindi naman maiwasang maglabas ng hinanakit ang pamilya ni Joel. Dagok sa buhay. Ito ang nararamdaman ng kanyang pamilya dahil ayon sa kanila, isang mapagmahal at responsableng ama ang nawala sa kanila. Wala po akong masabi sa asawa ko. Kahit po yan nagagalit sa akin, pag sinabi ko po na sa kanya na ganito gawin mo, sumusunod po yan. Namimiss ko po yung pag-aano namin, pagdadating niya kumusta? Wala na pong maghahatid sa mga anak ko. Wala na silang tinatawag na papa. Salamat, ginapang mo ang lahat. Magbuhay mo lang ang pamilya mo kahit naghihirap tayo. Pinaglalaban mo. Kahit po may bagyo, umuwi po yan kasi tinitingnan kami kung okay. Ngayon wala na. Wala na sa akin magpaprotekta po yun. Agad-agad yan susugod kung sino man po yung sa akin, yung nambastos or kahit noon pa man po, ganyan siya. Parang siya yung ko dito, protector. Hindi ako titigil. Hindi kami titigil na pamilya mo, kami na makamit mo yung hustisya na karapat-dapat na para sa'yo. Gagawin namin yung lahat. Kahit na yun, tinatapak-tapakan kami ngayon kasi wala eh. Gagawin namin yung lahat para maibigay namin yung dapat na hustisya para sa'yo at para sa ikakatahimik mo. Paalala mula sa otoridad, uminom ng naaayon sa kaya at huwag hahayaan na may masirang buhay dahil sa kapabayaan ng pag-inom ng alak. Sa ngalan ng Tabang Ora mismo, ako si Rizel Lozada, ang maghahatid ng istorya sa bawat kwento ng inyong buhay.